Fiesta. Ay, yung kauno-kanon nila. By dessert. Okay na gano'n ko? Ito. Matumbara ka. Mara na kami yung juice na pinapilit. Kaya ako, ano na makulit ang mga. Kasi hi. Adili na ka. No? Ayun, ako ito. Kasi hindi ka din na pang-isasation. Ikan first time na lang yun. Enjoy niya. Enjoy na. Live man, oy. Ano man yun? Hindi mo na live. Live ka? Nabidyo lang kayo niya. Nabidyo lang kayo lang niya. Paibog, ipaibog. Okay. Duty man siya. Ay, ko ano niya? Ano ko? Ha? Oh. Duty man siya. Basta yun eh. Ano mo kalabing gamit lagi? Gansi mo na. Mag-blow hair. Sila maki. Mabawal kami, mabawal kami. Namsa. Rating ka nung gawin eh. Kanding? Lambda. Ano ka na naman ito? Bugat pa ba? Busog na. Bugat ka na busog. Lagi no kay Kuang. Oily. Ngayon kong manok ba? Tagaan mo kung isa kay nani. Kung mga ikog pa ani ano. Buwa ka sa iwa yatag sa kuwan. May ganyan mo ka tigig si buok. Mga nga na dayo. May gani. Laman yung beauty picture. Di-apil lang kuwan. Hindi mo nakita.